Quick specs. AMD Ryzen 98X3D. Motherboard, MSI X870 Edge TI Wi-Fi. White yan. Siyempre yung board din. Ito yung napaka-pogi MSI Gaming Trio. White RTX 5080. SSD niya, Samsung 9100 Pro. Ito naman yung RAM, T-Force Delta RGB. 32GB. Siyempre, CL30 yan para maganda. Para sa power supply, Focus Seasonic 80 plus gold, 1000 watt, white yan. Ito yung gagamitin nating AIO, Lian Li Hydro Shift 2 LCDC. Ito yung bagong release nila.